Pinag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Itong programang hindi ka huhusgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. During the program, after, tsaka na kami mag-judge. Charot with harot. So, pakinggan na nga natin at welcome na natin ang ating top secret sharer of the night. Hello, good evening to you. Hello, DJ Rocky. Magandang gabi. Anong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Chris. Purse? Chris. Chris. Like Christopher. Chris. Hello, Chris. Ilan taon ka na, Chris? 35. 35. Alright. Parang iba yung kaninang kumausap sa akin sa booth. Okay, I have to change my voice. Ang galing. Ang galing nun. Ang galing nun. Okay, sige. Chris, 35. At saan lupalop ka namang galing? Well, I just been in Nueva Ecija, pero pauwi na ako sa Taguig ngayon. Alright. Taguig. Pauwi ng Taguig. Sige, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ha, Chris. Chris, 35 from somewhere else, Nueva Ecija, papunta na ng Taguig ngayon. Ano ang top secret mo? I almost ended my life. You almost ended your life. Kailan to nangyari? I think just last week or 2 weeks ago. Yun yung medyo ang dilim-dilim na ng paningin ko sa paligid. Mm-hmm. It all started when I lost my job. And then parang after last year, I lost my job around October. And November, naghanap agad ako ng trabaho kasi I'm the only one na inaasahan ng family ko. And then I still have a lot of, ang daming binabayaran, bills, of course, yung kotse ko, yung mga ibang bagay pa. And until now, I'm jobless. So, when I was driving, medyo na, when I was driving, bigla ko napatanong sa sarili ko, saan ako nagkamali? Anong desisyon anong part ng buhay ko or desisyon ko yung mali na dapat hindi ko na lang ginawa para pagdaanan ko to? Kasi bakit parang hirap na hirap ako? Alam mo yun? And then, ayun, napapa-overthink ako na paano kung ganito yung mangyari, paano kung ang daming umaasa sa akin tapos hindi ko na masustentuhan yung kailangan nila and all. So, I decided na, alam mo yun, para kang nasusuffocate na hindi mo maintindihan. And nasan ka nung time na yun? Nasan ka? Nagmamaneho ka? Yes, I was in Pampanga. Okay. Kasi ngayon, yes, ang ginawa ko, pang tawid gutom program, nag-apply ako sa mga nag-deliver and all. And then, luckily, I was able to get in. And then, but of course, don't get me wrong, maganda yung kita, pero on a standpoint like what I have right now, medyo mahirap. Hindi siya kaya sustain. So, yun. Pwede bang malaman namin o kung gusto mo bang i-share, komportable ka bang i-share kung bakit ka umalis sa trabaho mo? Nawalan ka ba ng trabaho? Nag-resign ka? What were your reasons kung bakit ka nag-resign o nawala dun sa trabaho mo? Yeah, I resigned. First is that
I really got exhausted. And then, sorry, ang ingay ng truck. I got exhausted. Kasi, sorry. So, ganito. Galing ako sa isang kumpanya na I stayed there for good, 18 years, 18 to 20 years. Wow. And then I decided to move out because I felt na hindi na kaya yung sweldo na meron ako. And then the service that I am providing, it's pretty much beyond the expectation, like literally. So, and then yung mga pumapasok na bago, mas mataas pa yung sweldo sa akin. So, parang given external hire sila, so I started to look for a job outside. And then when I had one, medyo nahirapan akong mag-cope in sa culture nila. So, from there, iba yung culture nila sa kinagisnan ko for good 18 years. Kaya, alam mo yun, nahirapan akong isiksik yung sarili ko, kumbaga. Kasi survival of the fittest yun eh. Kapag napunta ka sa ibang kumpanya or galing ka sa labas, survival of the fittest na yan. Tsaka dapat, 'di ba, parang makikisama ka. Syempre, sa mga ganitong edaran, parang ayaw na natin masyadong magamit yung enerhiya natin sa pakikipagsabayan, 'di ba? Parang wala ka naman ng gustong patunayan pa, 'di ba? Totoo. Yes, kaya talagang yun. And then I resigned, and then yung napuntahan kong bagong kumpanya, I only lasted there for 5 months. And then hindi ko na hinintay na ma-regular ako or what. Umalis na ako kasi yung culture nga iba talaga. Literal na kung hindi man ako mamamatay dito, baka ako ang makapatay ng tao. Parang ganong feeling. Pero you were paid well by that company. Well, I was. And then dun ko na-realize na money is nothing. Like literally money is nothing. So, don't get me wrong, everyone needs money. Pero on that point, dun ko na-realize na wala lang siya. Literal. Walang kabayaran yung puyat mo, yung pagod mo, lahat. Walang kabayaran yon. So, there. And then, nung nagdadrive nga ako from Pampanga, pauwi ng Manila, Metro Manila rather. Alam mo yung sumisiksik na sa utak mo yung nagbi-build up na eh kasi andyan yung bills ng kuryente, ng tubig. Although up to date naman ako, pero paano after that? And then paano naman yung food yung food ng family ko? Paano naman yung alam mo yon, yung mga ganun. Ilan ba kayo sa family ninyo? 3 kami. May pinapaaral ka ba doon or more of Meron. Meron. Wow. Yes, College na, high school? College pa. Yes, College private school pa. din. Tapos you are supporting your parents. Yes, I am. Kaya medyo talagang, alam mo yung feeling na, ang hirap i-explain ng feeling eh. Para ka na sa suffocate, alam mo yon, na hindi ka na makahinga, yung gano'n. Tapos kahit anong thinking mo kahit anong isipin mo na pwede Positive. makatulong sa'yo. Ang hirap talaga. Parang hindi mo mahugot, wala kang mapanghugutan ng positibong mindset nung time na yon. It was only darkness. Kumbaga parang mga thoughts lang na puro negative yung naririnig ng utak mo, wala nang iba. And then, wala nang iba. Yeah, ano yung turning point? What made you decide or parang ano yung nagpagising sa'yo nung time na nagda-drive ka and you were about to do something not usual for yourself? Alam mo yung inisip ko nung time na yon, so parang dumidilim na yung paningin ko, 'di ba? Tapos lumalakas na yung kabog ng dibdib ko na parang ito na gagawin ko na. I was in NLEX that time and that's around 11 or 11:30. Runabout, just parang gantong oras lang din. And then sa NLEX ako, and then ang bilis na ng takbo ko, hindi ko na nga napansin eh. Naramdaman ko na lang kasi magalaw na yung manibela ko. So ibig sabihin sobrang bilis na ng takbo ko. And then nung there's a bright light
sa likod ko, naka-ano siya sa akin, naka-high beam siya. I don't know kung mas gusto niya pang bilisan ko or what, pero nung nakita ko yung liwanag na yon, bigla ko na lang natanong sa sarili ko, kung gagawin ko 'to, paano yung pamangkin ko? Paano yung magulang ko? Ngayon ko pa sila iiwan kung kailan kailangan nila ako. And then, asan yung dating ako na positive thinking lang. So by that, yun, doon ako nagising na parang hindi ako to. I need to bounce back. I need to go back to where I started. I need to go back to the basic. And then, I don't know, at some point and for some reason, 2 weeks ago, parang nung plinano kong gawin yon, pauwi na ako, parang 3 days after, wala akong balak magsimba, wala, as in, uuwi na lang ako diretso. Hindi ko maintindihan, bigla akong napaliko doon sa isang street na leading the way sa simbahan malapit sa amin. Tapos napasimba ako, and then, from there, I don't know, I really don't what happened to my, bakit ako lumiko, napatigil din ako sa simbahan. And then, from there, yun na, napadasal ako ng di oras. Alam mo, although I pray, yes, pero hindi sa simbahan, not that often. And then, ayun na, nung nagsimba ako, after the mass, the walking, papunta sa kotse ko ulit, pagsakay ko, humagulgol na lang ako bigla. Hindi ko alam. And then after that, I felt so light. And then, yung bookings ng biyahe ko and all. Tuloy-tuloy. And then, matataas yung presyo. Unlike compared sa previous days ko na parang, anong nangyari? Parang pinitik lang ba ako ni Lord and all? Sa mga ganon. And then, as in, ang bright ng ng nakikita ko and nararamdaman ko. It was so nice talking to you, no? Kung paano mo paano mo dinaanan yung journey na yon. And up until now, syempre, ang ganda-ganda pa rin ng journey mo at gumaganda lalo yung buhay, 'di ba? Na meron ka, no? Parang pinapadama sa'yo ni Lord na hindi ka nag-iisa, 'di ba? Na may mga taong pwedeng makatulong sa'yo. Anyway, may tanong ako sa'yo. May jowa ka? When I lost my job back in October last year, nakipag-break din ako. What was your reason, if you don't mind us asking? I want to focus on myself muna. Yun. Tsaka, ang jowa kasi sa akin, I mean, yung ex ko, itong last ko, nag-uusap lang kami kung kailangan, pero kung hindi, back to work. Ganon. Work talaga. So, career, ka talaga? Career person? Payaman muna tayo, tsaka muna tayo magpakasarap kung mayaman na tayo. Ganun thinking. So, ano namang message mo sa sarili mo? Alam mo, normally, ang binibigyan ng mensahe dito sa programang to, mga mahal sa buhay, ikaw anong message mo para sa sarili mo? So, kung papakinggan mo tong call na to after, sabi natin, a year or 2 years, anong mensaheng gusto mo ibigay sa sarili mo? Siguro learn how to pause but never stop. Yun, kasi yun yung hindi ko ginawa. Learn how to pause but never stop. Ayun. Thank you so much. At I'm sure marami kang mga na-inspire ngayong gabing ito. Kasi, again, ang tao po tao, 'di ba? May buhay po yan, hindi po yan tulad ng robot na binabateryahan, 'di ba? Baka kala kasi nung iba, robot tayo, 'di ba? Akala nila AI tayo, or akala din natin sa sarili natin mga superheroes tayo. Well, nagiging superhero tayo in our own way, but we still need to rest. Kasi baka mamaya pag hindi tayo nag-rest, baka tuluyan na tayo mag-rest in peace, 'di ba?
Totoo. Ibang liwanag na pala yung makita natin. But anyway, you are doing a great job. And I just hope na maraming racket ang dumating sa life mo at dumami yung pera mo because you are a loving person at ang dami mong binibigay sa pamilya mo, babalik yan sa'yo. Hindi mo hihingin pero kusang ibibigay sa'yo. Thank you so much for calling this program, Chris. Thank you, DJ Rocky. And I claim it, yung sinabi mo. Yes, definitely yan. Amen. Salamat. Bye, Chris! Anyway, Kabisha, dyan po natapos ang ating programa this evening. Maraming salamat sa inyong pakikitutok this evening. Sana po, Kabisyo, ay kahit papano, mas naging bukas ang inyong kaisipan at puso sa mga taong gusto lang naman magbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto o saloobin. Kabisyon, bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kapiling ang Bahasa Princess ng Love Radio. Ang tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Chose number 1.